And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret Files. Tiningnan ko pa lang ang katawan niyang nakahiga. Tumatayo na si paring Junjun. So, ano ba talaga? Yan ang tanong ko kay Jean. Sa isip-isip ko, damn, she's so hot. Pero hindi ko alam kung papatulan niya ako. Ano ba yun? Kulit mo din eh. Mas malakas nga ang dating ng mga lalaking may abs para sa akin. Sagot niya. Okay, sige Jean. Kapag nagawa kong ma-in-love ka sa akin ka, tanong ko sa kanya. At sumagot naman siya ng, okay, deal. Basta, 1 month lang ang palugit ha. After that day, niligawan ko siya. At lagi kaming nagde-date. Isang araw, naglalakad kami papunta sa kondo niya. Habang naglalakad, hindi ko maiwasan ang tumingin sa papaya niya. Shems, sobrang laki talaga. Kumbaga kung tatanungin ang cup size niya, panis ang cup A, B, C. Dahil yung kanya, World Cup bro, World Cup. At yung puwet niya, sobrang lusog. Matambok, chong. Kaya nung nakapasok na kami sa kondo niya, nararamdaman ko na this is my time to shine. Pero nagulat ako sa nakikita kong kondo niya. Sobrang gulo. Parang ninakawan. Dahil sa mga nakakalat na bra at panty niya. Pero dahil sa mga nakita kong yun, ang mga undies niya, parang may naninigas na sa katawan ko. Dan, pasensya ka na sa kondo ko ha. Di kasi ako naglilinis. Alam mo na, lagi kasing umaalis din. Sabi niya sa akin. Maya-maya pa, ay nilabas na namin ang mga binili naming alak at agad na uminom. Ramdam na ramdam ko mahina sa alak si Jean. Kaya alam ko, makaka-score ako pag nahilo ito. Halos maubos na namin yung alak. Hilong-hilo na siya. Kaya naman, sa palagay ko, this is my time to shine. Ang sabi ko kay Jean, Jean,
dali na kita sa kwarto mo ha. Di mo na kaya eh. Hindi siya umimik. Kaya agad ko siyang binuhat papunta sa kama niya. Pinagmasdan ko siya mula ulo hanggang paa. Tinignan ko pa lang yung katawan niyang nakaiga. Aba, tumatayo na si paring Junjun. Sa isip-isip ko, ba't ba ang sarap mo, Jean? Ang sarap mong lamo, Jean. Hindi na ako nakapagpigil pa. Agad akong nag-dive sa labi niya. Hanggang sa kanyang leeg. Hindi siya pumapalag. Dahil na din sa kalasingan. Mua. Sobrang sarap ng labi niya. At ang labi ko at ang dila ko ay nagmistulang hipo-hipo. Hinubad ko yung damit niya at ang kanyang undergarment. Hinubad ko ang kanyang bra. At agad tumambad sa akin ang matitindig niyang papaya. Grabe. Ibang level na yung nararamdaman kong kuryente sa katawan ko. Dinilaan ko ang papaya at sinip-sip-sip-sip. At naririnig ko na siya ay nasasarapan. Hinahawakan niya na ang ulo ko at dinala sa labi niya. Hinalikan niya rin ako. Ay! Sobrang sarap. At habang hinahalikan niya ako, ay dahan-dahan kong dinala ang kamay ko sa mga shorts at panty niya. At hinubad ko na yun. Bumulong ako sa kanya ng, Jean, kukunin ko na. At sabi naman niya, Dan, wag, baka di mo kayanin. Di ko kakayanin. Nagulat ako sa sinabi niya. Parang hinahamon niya ako na ako pa mismo ang hindi kaya. Kaya binulungan ko siya ulit. Jean, huwag kang mag-alala. Liligaya ka sa piling ko. Agad akong pumunta sa Perlas para yun ay sunggaban. At sabi niya, Dan, wag! At pagharap ko sa lugar ng perlas niya, napasambit ako ng Jean. At sabi niya, sabi ko sa'yo, Dan, wag na eh, di mo nga kakayanin. At sinabihan ko siya, Langya naman, Jean. Bakit ka may espada? Tumambad sa akin ang espada niyang mas malaki pa sa espada ko. At sinabi niya sa akin, transgender ako, Dan.